Okay, so good morning, everyone. So this is the week 7 of our first quarter of Mathematics 10. So for this week, we'll be focusing on factors. Okay po. So I think hindi naman bago ang idea ng factors sa inyo kasi way back nung grade 7 pa lang ay nagkaroon na tayo ng idea ng factors. Tandaan natin, factors are numbers or terms, pwedeng term, na nakakapag-divide exactly on a given algebraic expression or equation. Okay po. So ibig sabihin, the value will make the equation perfectly divisible or without remainder. Okay? So tulad nga ng 8, kunyari 8, what are the factors of 8? So 8 can be have different factors like 1, 1, 2, 4, and 8 because 8 can be divided by 1, 8 can be divided by 2, 8 can be divided by 4, and 8 can be divided by 8 without any remainder. So ganun din ang idea ng factors. Okay po, sa ating pong gagawin ngayon, which is our finding the factors of a given algebraic expression. So in this topic, yung last na itunuro ko, which is synthetic division, will be very helpful in order to find the factors. So let's continue. So example the given is x squared plus 6x plus 8. So in this case, we have the polynomial expression x squared plus 6x plus 8 and we are asked to find the factors of this. Ibig sabihin, kailangan ko makita yung mga value or factor that will make the equation without remainder kapag dinivide natin sa given na yun. Pero napakadaming numbers ang pwede nating i-divide. Napakalaki ng scope. Sa ganitong pagkakataon, it will be better to find our limitation. Paano tayo magkakaroon ng limit? Ano lang ba kailangan nating i-test sa dami-dami ng number? Ano ba ang dapat nating i-test in order to find yung ating pong mga factors? Sa pagkakataong ito, ang makakatulong ng malaki sa atin is our first term and our last term. In this case, our first term is x squared and our last term is 8. So lalo-lalo na sa ating last term, which is positive 8 or our constant, this will be of very helpful in order to find the possible factors. So paano natin gagawin yun? The first thing to do is to look for the factors of our first term and the factors of our last term. So unahin muna natin yung last term natin, which is the last term. Ang last term natin ay 8. So ano nga mga factors ng 8? 4 times 2 po. 4 times 2, we have 4 times 2. Yes, that's correct. 4, 2, ano pa? We have 8 times 1. 8 times 1. 8 times 1, sir. So the factors of 8 will be 4, 2, 8, and 1. Okay po. So pwede, while the factors of the first term naman natin, which is x squared, kukuhanin lang natin ang numerical coefficient, the numerical coefficient, which is 1. So ang factor lang naman ng 1 ay 1. So gagawa tayo ngayon ng ating pong possible factors. Paano po yung possible factors or na gagawin natin? It's a combination of the upper over the lower. So ibig sabihin that's 4 divided by 1, it's 4. But pwede sabihin natin na it's positive and negative 4. Dalawa kasi yan. Okay? Positive, negative, 2 over 1. What is 2 divided by 1? That's 2. And we have positive over 8 over 1, which is positive, negative 8. And 1 over 1, which is 1, positive, negative 1. So ibig sabihin, sa dami ng numbers, we are down now to 8 possible factors, which are positive 4, negative 4, positive 2, negative 2, positive 8, negative 8, positive 1, negative 1. Ibig sabihin, kunyari, maraming given na factors, na pwedeng factors, ngayon pa lang, kita mo na agad na
ano yung mga hindi pwede maging factor? Example, pag tinanong sa inyo, is x minus 3 a factor of x squared plus 6x plus 8? Eh, kitang-kita natin na x plus 3 ay 3 yung dulo. So, ibig sabihin, hindi magiging factor yun kasi wala sa pagpipilian yung 4, na 4, 2, 8, 1 ang 3. X plus 3. So, yung 3 na dulo, wala sa pagpipilitan. So, ibig sabihin, tanggal na agad siya sa usapan. Okay po? So, pag tinanong sa inyo, is x squared plus 6x plus 8 divisible by x plus 5? X plus 5, kung mapapansin natin, ang constant natin dun ay 5. Ang 5 ay wala sa pagpipilian na positive 4, positive negative 2, positive negative 8, positive negative 1. So, ibig sabihin, hindi siya factor. Sure na agad tayo na hindi siya factor. Pero kapag tinanong tayo, is x squared plus 6x plus 8 divisible by x plus 1? Yan ang hindi tayo sure. Okay? Kailangan nating i-test. Kasi yung 1 is a factor of 8 na nakita natin. So, kailangan nating i-test kung siya ba talaga ay divisible o hindi. So, in that case, gagamitin natin yung idea po ng ating prime factor, ng ating pong synthetic division. So, sa synthetic division, as check kung kompleto, x squared plus 6x plus 8, our highest exponent is 2. So, ibig sabihin, tatlo yung term. So, tama naman. We have positive 1, positive 6, at positive 8. Okay? So, gagamit tayo ng mga term. So, ang gagamitin lang natin, ang pwede nating itry lang na posibleng tatama ay itong 8 ito. Pero, ang pinaka-suggestion sa example, kung lahat yan positive, huwag ka nang gagamit ng positive. Kasi dadagdag lang yan ang dadagdag. Example, kung gagamit tayo ng 1, that will be 1 times 1, 1, 6 plus 1, 7, 7 times 1, 7, that will be 15. Alam mo nang hindi tatama agad ang positive kasi lahat positive yan. So, kailangan kasi natin mag-zero yung dulo. So, ibig sabihin, let's try the negative. So, ibig sabihin, tanggal na sa usapan si positive 1. So, hindi na kasama si positive 1. Hindi na kasama to. Let's try the negative 1. Kung negative 1 yan, ang gagamitin natin, magne-negative ba yan? So, magsisiro ba siya? Ang tanong natin. So, bring down the first number. Delete natin to. Then, 1 times negative 1 is negative 1. 6 minus 1 is 5. 5 times negative 1 is negative 5. So, kita natin, hindi pa rin siya magsisiro. So, ibig sabihin, tanggal na sa usapan, ito negative 1 na yan. So, hindi na siya kasali. Okay? So, move tayo sa sunod na pinakamalaki, which is positive at negative 2. Kagaya ng sabi ko, dahil nga ito ay lahat positive, hindi na natin gagamitin ang positive 2. Kasi palaki lang yan ang palaki. Ang kailangan natin, mag-zero yung dulo. So, let's try negative 2. This is trial and error. We have to try and try hanggang makuha natin. So, we have negative 2. So, bring down 1. 1 times negative 2, that's negative 2. Then, pag nakuha natin to, 6 minus 2, that is positive 4. Positive 4 times negative 2, that's negative 8. And x0. So, ibig sabihin, tama si negative 2. Tama si negative 2. So, ibig sabihin, meron na tayo ditong x minus 2. Ibig sabihin yan, ang ibig sabihin ng x ng negative 2, the first factor will be x plus 2. Kasi ang value ng x natin, di ba ito ay value? So, that's negative 2. So, ang ibig sabihin ng negative 2 ay x plus 2. So, yan ang unang factor natin. So, ang unang factor natin is x plus 2. Nakuha po? Trial and error po ito. So, nakuha po natin ng negative 2 yung nagamit natin. Ang ibig sabihin ng negative 2 ay x plus 2. Nakuha po yung idea ng unang negative 2. Question. So, ginawa natin sa negative 2. Clear po tayo?
Yes Yes, po. sir. Okay, Yes, ngayon. sir. Ngayon, sabi natin, hindi, kung ang ating exponent ay ang highest exponent natin ay x squared, so ibig sabihin ang highest exponent ay 2. Ibig sabihin, dalawa dapat yung factor niya. Dalawa yung factor niya. So, hahanapin natin yung isa pang factor. Okay? Dahil tumama sa negative 2, it doesn't mean na tapos na si negative 2. Pwede natin itry ulit si negative 2 kung tatama. Iko-continue lang natin. So, wala na yung 0. Ang focus na lang natin dito ay yung 1 at 4. Dapat marating natin yung 1, 0 na itsura. 1, 0. So bababa natin yung 1. 1 times negative 2 is negative 2. So, hindi siya magsi-0. Hindi siya magwa 1, 0. So, ibig sabihin, mali na si negative 2. Ibig sabihin, isang beses lang talaga magagamit si negative 2. So, we have to adjust or to move. So, tapos na tayo dito sa positive, negative 2. Ang sunod na pinakamalaki ay positive 4 at negative 4. Since pareho itong positive, huwag na tayo mag-try ng positive 4. So, we will be using, paki-mute po muna ako. Paki-mute po muna ako. Yan. Thank you very much. So, stop tayo doon sa move na tayo sa positive negative 4. So hindi na natin gagamitin yung positive 4 kasi parehong positive. So mag-move na tayo sa isang bago which is negative 4. Let's try if negative 4 will work at makakapagbigay sa atin ng exponent na 0. So ito remainder na 0. So let's try negative 4. So 1 times negative 4 is negative 4. Then finally, i-give us 0. Kapag nakarating na tayo sa 1, 0, ibig sabihin, dulo na yon. Wala nang kasunod. So ibig sabihin, we have negative 4 as another number. So yung negative 4, so ano ibig sabihin ng negative 4? Negative 4 means x plus 2. X plus 4. So sir, bakit po yung naging x plus 4? Kasi, ibig sabihin po niyan ay x equals negative 4. Kung ibabalik natin yung negative 4 sa katabi ng x, so that will be x plus 4 equals 0. Kaya x plus 4. Doon po nanggaling yan. Ganon din ang negative 2. Yung ibig sabihin po niyan, x equals negative 2. So ibabalik lang natin x plus 2 equals 0. So, ang ibig sabihin, ang factors natin is x plus 2 at x plus 4. So, anong tawag natin doon sa negative 2 at negative 4? Yung negative 2 at negative 4, ang tawag po dyan ay values values of x or zeros. Ang tawag dyan, zeros. Okay? Or values of x. Okay? Roots can also be called as roots, pinanggalingan. Okay, so in this case, our focus is the x plus 2 and x plus 4. Para mas maintindihan natin, let's have another one. Okay, let's have this one. X cubed minus 7x plus 6. Okay, in this case, our first term is x cubed and our last term is 6. So ilan ina-expect natin na number ng roots? The number ng factors. Ilang factors na expect natin makikita natin? 4 po. Factors. Hindi terms. Factors. Ang ina-expect nating dami ng x or factors na makikita natin ay 3 kasi ang highest exponent natin ay 3. Pero ang dami ng terms na makikita natin may 4 kasi 3 plus 1. So dapat 4 siya kasi mangyayari sa kanya x cubed plus 0x squared minus 7x plus 6. Maliwanag po yun ha. Dami ng term na makikita natin, we're expecting 4 terms. Pero dami ng factors, ang highest exponent ang nagsasabi ng ilang factors ang ina-expect natin. So in this case, we're expecting 3 factors. Ang tanong dyan, makikita ba natin lahat yan? Let's try. Okay? Kung factorable yan. So sabi ko nga sa inyo, we'll be starting with the last term which is 6. Then our first term is
1 as 1x cubed yan. So ano mga factors ng 6? 3 times. 3 times 2. So we have 3 times 2 and 1 times 6. Tama? While ang atin naman pong factors ng 1 ay 1 pa rin. Wala pa rin nagbabago. Magbabago lang yan kung merong numerical coefficient dito, kunyari 2x cubed, then magkakaroon siya ng number doon sa baba. Pero as of the moment, di muna tayo pupunta doon. Sa banda dyan tayo pupunta. Focus muna tayo na ang ating pong numerical coefficient of our first term is 1. So in that case, gagawa tayo ng listahan ng pwede maging factor. So that's 1 over 1, that's 1. So that's positive, negative 1. 2 over 1, so that is positive, negative 2. 3 over 1, so that's positive, negative 3. And positive, negative 6. Question. Yun nga. Is x plus 4 a possible factor? Is x plus 4 a possible factor? No po. No. Okay. Kasi wala doon sa pagpipilian. Okay? Is x plus 5 a possible factor? No, sir. Hindi, No, sir. sir. Ang x plus 2, Yes, sir. pwede siyang possible siya maging factor pero hindi pa natin alam kung tama ang factor siya. So in that case, kailangan natin alamin sino dito sa 8 ito, kasi 8 yan, di ba? Positive 1, negative 1, positive 2, negative 2, positive 3, negative 3, positive 6, negative 6, 8 yan, ay ang kailangan lang natin ay 3. So hahanapin natin sino yung 3 posibleng gamitan natin o posibleng factors niyan. So punta tayo ngayon sa ating pong numerical coefficient. So ibig sabihin nito, that's 1 for x cubed. Wala tayong x squared, di ba? So kailangan natin maglagay ng 0. Then we have negative 7 at positive 6. Okay? Kung makikita nyo, may negative na tayo. Kung may negative dyan, so pwede na tayong gumamit ng positive. Okay, kanina hindi tayo nagbababit ng positive kasi puro positive na. Kasi kung puro positive, mag-a-add lang tayo na mag-a-add, eh, palaki lang yun na palaki. Hindi na nakukuha yung idea na dapat makarating tayo sa 0. So in this case, pwede natin gamitin ang negative. So para organize, let's start from the smallest to the biggest. Okay? So mag-start muna tayo with positive 1. So pwede tayong gumamit ng positive 1. So that is bring down 1. 1 times 1. Pwede nyo open ang mic nyo para tulungan nyo ako. 1 times 1. 1. 0 1. plus 1. 1. 1 times 1. 1. 1. Negative 7 plus 1. Negative 6. Negative 6. Negative 6. Negative 6 times 1. Negative 6 po. Negative 6. So kung mapapansin nyo, nag-0 agad siya. So ibig sabihin, tama na agad si positive 1. So may positive 1 tayo dito. So ibig sabihin, ano ang factor niya? Kung may positive 1 tayo dyan, kung 1 yan, ano ibig sabihin yan? Anong factor yan? X? X minus 1, sir. That will be x minus 1. So ibig sabihin, meron na tayong isa. This is just x minus 1. Hanggat tumatama siya, ibig sabihin, pwede pa natin siyang gamitin. Pag nagkamali na siya, sa halang natin siya papalitan. So yung 1, pwede natin ituloy. 1 ulit. So dapat, hindi na nakasama yung 0 hanggang negative 6 na lang tayo. So bring down 1. 1 times 1, 1. 1 plus 1. 1 plus 1? 2. 2. 2 times 1? 2. 2. So hindi siya. Magne-negative 4 siya. So mali na yung negative 1. So stop na tayo sa paggamit ng negative 1. So let's try another number. So kung gusto niyo maging organized, pwede niyo i-try ang negative 1. Kung gusto niyo mag-try na ibang number, pwede rin naman. So let's try negative 1. Kung organized tayo na gusto mo from smallest to pinakamalaki. So negative 1. So that is 1. 1 times negative 1. That's negative 1. 1 minus 1.
Negative 1 is 0. 0 times negative 1, that is 0. So, ibig sabihin, magne-negative 6 to. So, mali rin sa negative 1. Ano number ang gusto niyo i-try? 2, sir. Let's try 2. Positive 2. Let's try positive 2. Okay? Kung positive 2, 1 times 2, 2. 1 plus 2, 3. 3 times 2, 3 times 2 is 6. Then negative 6, tsaka 0, 6, this is 0. So, ibig sabihin, tama si positive 2. So, kung tama si positive 2, ano ang factor nun? Ano ang factor nun? Negative. X minus 2 po. X That- minus 2, sir. Correct. That will be x minus 2. And last one, so may isa pa, hindi pa tayo nakakarating. Sabi ko sa inyo, ang pinakadulo nyo, dapat makarating kayo sa 1, 0. So 1, 3 pa to, ibig sabihin hindi pa yung tapos. Okay? So, anong number ang pwede natin ilagay dito? Sa palagay nyo? 3 po. Positive 3. Kung positive 3 yan, 1 times 3, 3, that will be 6. So, hindi pwede si positive 3. Negative 2, sir. So, that will be, it should be negative 3. Kung negative 3 yan, negative 3, 1 times negative 3 is negative 3, then this will be 0. Yun, nakarating tayo with sa 1, 0. So, ano yung huling number natin? Negative 3. So, kung negative 3 yan, ano ang ating factor? X plus 3. That is x plus 3. That's correct. So, ang factor ng x cubed minus 7x plus 6 will be x minus 1 times x minus 2 times x plus 3. Kuha po natin? Yes, sir. Yes, sir. Opo. Okay. Let's have another one para masulit natin. Okay. So here, we have, what are the factors of x cubed minus 2x squared minus 5x plus 6? So, how many factors are we expecting? How many factors? 3 po. Tatlo. Very good. Ilang terms ang gagamitin natin? 4 terms, sir. Okay, very good. That's correct. So, balik ulit tayo dito. That is 6 and 1. So, katulad ng ginamit natin kanina, 6 and 1. So, that is 1 for 6, 2, 3, and 6. Diba? 1, 2, 3, and 6. Sa 1 naman ay 1. So, ibig sabihin, ang possible factors natin ay positive, negative 1, positive, negative 2, positive, negative 3, and positive, negative 6. So, dyan lang sa anim na yan, pipili tayo ng mag-possible answer. So, gamitin natin. So, that's 1, negative 2, negative 5, and 6. So, kapag ganito ang arrangement, pwede may negative tayo, so pwede tayong gumamit ng positive. So, start tayo with 1. O pwede namang random ha, pwede yung random. Anong number gusto nyo gamitin? 2, sir. 2. Let's try 2. Sige, try natin yung 2. Okay. So, bring down 1. 1 times 2. 2. 2, negative 2 plus 2, that will be 0. 0 times 2, that will be 0. That is negative 5. That's negative 10. So, mali na agad. So, mali si positive 2. Mali si positive 2. So, hindi na natin pwedeng gamitin si positive 2. Wala na sa usapan. Other number. Positive 1 po, sir. Let's try positive 1. Positive 1. So that is 1. 1 times 1, 1. Negative 2 plus 1, that's negative 1. Tama? Negative 1 times 1, that's negative 1. 1. Negative 5, negative 1, that will be negative 6. Then, negative 6 times 1, Negative 6 po. that's negative 6. So yun, nag-0 siya.
So, ibig sabihin, meron na tayong number 1 na factor which na naman gagaling sa 1. So, anong factor natin? X minus 1, sir. That will be x minus 1. So, meron na tayong isa. Okay? So, let's continue. Kung gagamitin ko ulit ang 1, tatama kaya siya? 1. 1. Okay, 1. Sorry, bring down tayo. Bring down. 1. 1. That will be 0. So, hindi na tatama ang 1. So, ano kayang pwede pa natin gamitin? Ano kayang pwede pa natin gamitin? Let's try negative 2. Let's try negative 2. Okay. Let's try kung tatama lang to negative 2. 1. Bring down 1. 1 times negative 2. Negative 2, sir. Negative 2. Negative 1, negative 2. Negative 1 minus 2. That will be negative 3. Tama? Pareho negative yun eh. So, negative 3 times negative 2, that positive 6. So, nag-0. So, tumama. So, we have negative 2. So, anong factor nun? X plus 2, sir. X plus 2. That's correct. So, still, we still have 1, negative 3. Hindi pa tayo tapos. So, ano yung sunod? Ano kayo pwede natin gamitin? 1 3, sir. negative Positive 3 po. positive 3. So bring down 1. 1 times 3, that will be 3. Then that will be 0. So nakarating tayo sa 1, 0. So this is 3. So ano yung huli nating factor? X minus 3, sir. X minus 3 po. 3. So 3. So ibig sabihin, nakuha natin yung tatlong factor. So that will be x minus 1, x plus 2, at x minus 3. Kuha po? Clear po tayo? Opo. Yes, sir. Maliwanag po Yes, yung sir. process. Hope Yes naiintindihan po. po yung process. So, Opo. for in that case, okay, so ito po ang gagawin natin. So, learning task 1, yun po ay pipilaan natin. Sige, pakita ko po sa inyo ang mga gagawin natin ha. Stop share muna ako. Buksan ko muna yung mga kailangan yung gawin para may paliwanag natin. Teka lang po. Okay, minutes. Okay. Okay. Okay, for week 7, ito po yung mga gagawin natin. Okay, let me share again my screen. Okay. So, ang sabi ko dito kanina is learning task 1. So, ito yung learning task 1. Okay? So, meron tayong mga expression dito. At meron dito possible factor. Okay? Mga factors daw po. So nasabi ko sa inyo kanina, kita nyo na agad kung sinong posible dyan. So, sino sa posible dyan ang maging factor ng x squared plus 6x plus 8. Diba? So, may mga matatanggal agad sa usapan dyan. So, yun na lang itatry nyo kung sino ang tatama po doon. So, paano po pag ganyan ang given? So, kapag inilagay natin siya, example, kapag ang given sa atin ay ganito na agad, so, ang itatry natin, ang ilalabas, kunyari, gusto mong itry ang negative 3, ang lalagay mo dito ay 3. Kasi, di ba, i-equal mo sa 0, ililipat mo ulit, magiging positive 3 si negative 3. Clear po yan? Okay. Yan. So, dito, pipili lang kayo dyan sa 5. Sino kaya dyan ang factor ni x squared plus 6x plus 8? Pwedeng isa ang makuha nyo, pwedeng dalawa. Depende kung sino tatama lang dyan sa 5 yan. So, next. Learning task 2, letter A lang. Letter A. So, ibig sabihin, yung katulad ng ginagawa natin, you have to look for the factors. Okay? With solution. With solution. And number 3, yan. Ito naman, cumulative lang to. Cumulative lang to nung pinag-aralan natin last week at saka ngayon. So, pag sinabing what is the remainder, i-divide nyo lang, then sabihin nyo lang ang remainder. Okay? Pag tinanong ang factor, so you have to show the complete computation. Okay? Okay?
So, ang gagawin lang po natin, learning task 1, learning task 2A. Hindi po kasama ang B, ha? And learning task 3A lang. Hindi po kasama ang B. Clear po tayo doon? Opo. Tatlo yan, Yes, ha? sir. Learning task 1, learning task 2A, and learning task 3A. Okay. Hoping na maliwanag po ang gagawin. So you may start. Thank you very much for attending. If you have any question, pasabi na lang po agad. May question po ba tayo? Wala po. Okay po. Kung wala na po, you may leave na po. Thank you very much.